of San Fernando, Pampanga. Ito po yung reflection ni Mama Agnes para sa last episode ng KLNJ Season 15. Verses So, 16:1. 16, Episode Bisa na 1. Yes, opo. TGIF, magrasyang Biyernes, tamang Ronnie, Brother Jeff, at sa lahat ng avid listeners or viewers and listeners nitong healing program na KLNJ. In Jesus' name, Amen. Thank you, Brother Jeff, for your opening prayer entitled A Prayer for Thankful Heart. God's blessings for us are enormous. He makes us feel His unconditional love and mercy for all of us from the moment we wake up in the morning until we retire in the evening. The most that we could do is to show how grateful we are by doing good things that will make Him proud of us. A grateful heart is a happy heart. Topic, gratefulness. Title, Grateful Heart. At ang tema, always express our gratefulness in recognizing God's goodness. Jesus heals 10 men with leprosy from the gospel reading in last week's episode of KLNJ. The healing testimony of Mrs. Katrina Quizon Viray from Santa Lucia Resettlement Center, Magalang, Pampanga was featured. The Thanksgiving offering on the occasion of the birthday celebration of His Excellency Most Reverend Florentino Galang Lavarias Didi, Archbishop of San Fernando, Pampanga, served as an inspiration. And letter A, Gospel, from Luke chapter 17, verses 11 to 19. I chose the following verses, verse 12. As he was going into a village, 10 men who had leprosy met him. Verse 13, they stood at a distance and called out in a loud voice, Jesus, Master, have pity on us. And verse 14, when he saw them, he said, Go, show yourselves to the priests. And as they went, they were healed. Verse 15, one of them, when he saw he was healed, came back praising God in a loud voice. And verse 17, Jesus asked, Were not all 10 cleansed? Where are the other 9? A life anchored to Jesus will definitely guarantee a life of serenity and peace. Always start the day with a prayer and end it with a prayer as well. The moment we wake up in the morning, we thank and give praise to the Lord for giving us a restful night and ask for His guidance and help throughout the day. When we retire in the evening, we do the same thing. We give our thanks for a grace-filled day and ask for His love and mercy for a restful and peaceful night. When we pray and ask the help and guidance of God in all the things that we do. When we are in trouble and are at our weakest point, we do the same thing as well. When we are sick or one of our loved ones is sick, we pray fervently to God for healing. God never forsakes us. He answers our prayers in His perfect time. Of course, God does not expect anything in return, but what do we do after our prayers and requests are granted? Are we similar to the only person who returned and thanked Jesus after he was cured of his leprosy? Or are we similar to the other 9 who were cured of their leprosy but did not bother to return to thank Jesus? We experience Jesus' unconditional love for us every day. We must be able to reciprocate this unconditional love and embrace the day with strength and hope, knowing that God is by our side always. Letter B, title, Grateful Heart. Ang taong di marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. This saying means that an ungrateful person will never attain his goals in life. If I may add, in order to attain our goals and dreams in life, always ask for God's love and mercy. In doing so, we will be assured of walking the right path in working out for our goals and dreams to materialize. The fruit of our hard work will always taste sweet if it is done with sincerity and patience. No matter how hard our life's journey, if we will ask for God's love and blessings, it will surely be easier and more peaceful. God will remove all the obstacles and lead us to the right path every day. God will give us the strength to every battle, wisdom for every decision, and peace that surpasses all understanding. He will always guide us in all the things that we do every day. Be thankful for every sunrise because waking up to see another day is a blessing. As I always say,
Every gising is a blessing. It is good to give thanks to the Lord for His kindness in the morning and His faithfulness every night. A grateful heart is a joyful and peaceful heart. So always give our genuine and sincere thanks to the Lord, whose love to us is pure and everlasting. Always express our gratefulness in recognizing God's goodness. At ito naman po ang ikalawang bahagi ng pagninilay na binabahagi po ni Ma'am Agnes sa atin sa gabing ito para sa nagdaang season 16, episode 1 ng KLNJ. Narito naman ang poll question nung nakaraan na Biyernes. What particular blessing that you received which makes your heart grateful? We receive blessings from God every day. In reality, God knows what we truly need. Oftentimes, He gives us what we need even if we don't ask for them. There are many times He does not give what we are praying for because He knows what is best for us. I have asked so many things from God. He always grants my prayer and even exceeds what I am praying for. If I will be asked for a particular blessing that I received from God, in which I am truly grateful for, I could say that it will be really hard to address this question. One of the reasons is because I received so many blessings from God, which are of equal importance to me. But I will answer this poll question. I consider Daddy Jesus my greatest blessing in life. I am particularly grateful for. His love for me is unconditional, not only in words, but more importantly, in deeds. At our age now, if it is not too much to ask God from God, may our loving and merciful God continue to bless us with good health and happy, long, and grace-filled life together with our family and loved ones. Indeed, everything is grace. To God be the glory. Always express our gratefulness in recognizing God's goodness. Yes, Ma'am Agnes, tanggapin niyo po ang aming pasasalamat sa ibinahagi niyong pagninilay. Naway basbasan po kayo ng Diyos, gayon din po ang inyong pamilya at ang mga minamahal. At para sa gabing ito na ating pong kwentuhan, Season 16, Episode 2, ang ating magiging topic, Love, God's Greatest Commandment, title, To Be Loved and to Love. Theme, Let's Love and Live to the Fullest so that we will be fully blessed. Our Gospel reading, the Great Commandment from the Gospel according to St. Mark at chapter 12, verses 28 to 34. Featuring the healing testimony of Sister Arlene Lee Yamba, one of the church greeters and collectors of San Matias Apostol Parish from Sunrise View Village, San Matias, Santo Tomas, Pampanga. And our inspiration for this kwentuhan, the Gospel reading for today, and among kaos homily in these 3 masses today, 6 a.m. in San Matias Parish Church, 7:30 a.m. in Assumpta Technical High School, and number 3, 10 a.m. Baccalaureate Mass of Moras de la Paz Elementary School in San Matias Apostol Parish Church. And our poll question, do you have a remarkable experience in your life wherein you received God's blessings because of His great love? And how did you respond to God's invitation to express love in your life? And our featured song, Sapagkat ang Diyos, ay Pag-ibig, featuring Micah Joy Epistola. Yan, ready na po ba kayo? Pero bago po yan, bago natin ipagpatuloy ang todo-todo nating kwentuhan ngayong gabi na ito, inaanyayahan po namin kayo na magbahagi na inyong kwento, at kung mayroon po kayong kahilingan o prayer request, maaari po kayo mag-text sa mga sumusunod na text line numbers para po sa Sun 0942-357-4268 at para naman po sa Smart 0918-351-8282. Inihiling din po na kayo'y mag-comment o mag-message sa ating Facebook page o Facebook Live, at huwag po niyo sanang kalimutang lagyan na rin ng label na mensaheng pinapadala, at inyo rin pong banggitin kung saan kayo nakatira at kung ano po ang parokyang inyong kinabibilangan. And of course, paki-like at i-share po sana ninyo ang ating Facebook page na Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM. At inihiling din po na kayo'y mag-follow sa ating Twitter account na ang username ay at radio_ASF, at ang ating Instagram account ay may username na at ASF Radios. At para naman po sa inyong mga advertisements, maaari niyo po itong ipadala or kayo po ay mag-inquire sa amin pong email address. Ito po yung asf.radio.mktg@gmail.com,
or tawagan niyo po kami sa 0949-609-5478. Kami po'y muling kumakatok sa inyong busilak na puso at sana ay makatulong po kayo sa apostolate at iba pang mga proyekto ng radio station ng ating Archdiocese of San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Maaari po niyong ipadala ang inyong tulong o donation sa GCash account number 0905-319-4871. Uulitin ko po, pwede niyo pong ipadala ang inyong tulong o donation sa GCash account number 0905-319-4871 na may pangalang Joseph Mary Bakay. Maraming salamat po. At kayo po, ready na po ba kayo? Kayo po ay inaanyayahan naming sagutin ang aming pong inihandang poll question para ngayong gabi sa KLNJ Season 16, Episode 2. Ang tanong, do you have a remarkable experience in your life wherein you received God's blessings because of His great love? And how did you respond to God's invitation to express love in your life? At muli, pasasalamat po sa inyo mga minamahal na avid viewers and listeners nitong healing program na KLNJ na sa tuwing Biyernes ng gabi, magkakasama po tayo sa kwentuhan dito sa KLNJ. Siyempre maraming salamat. Opo. Parang po. dumami yata yung nasa technical booth natin. Meron na po silang mga naghihintayan po yan. Opo. Pero ang main po dyan, of course, si Sir JM and si Miss Darren. Yan po. Babanggitin pa po ba natin yung mga iba nilang kasama? Baka po ayaw magpasabi, wag na lang Wag po. na lang. Opo, wag na po. Ayan po. Pero yun po, of course, sa atin pong dining area, si Tita Opie at saka si Tita Mercy. Thank you po. At of course, ngayon po, pansamantala po muna natin puputulin ang ating kwentuhan at ating pakinggan ng ilang paalala, patalastas, at huwag po kayong alis. Magbabalik po muli ang KLNJ. King Plan daratang ya ingbye, akalam ibat king Diyos. Tunepin, makapasubaliya, ing kayang kasuywan, king familia, king banal akapulungan, at king lipunan. Ringbalang babae, sukat yang tanggap kagalangan, ibat karing lalaki, at karing aliwapang babae. Lelangano ning Diyos, ring lalaki at babae, agpang king kayang larawan. Inyasat, balang kalapastanganan, king dangalan ning babay, kalapastanganan niya naman king Diyos. Inyapin, ring babay, kikilalanan tala, antimong magdala, king biening tao, at mayayawos la, ban ibayo, at sesenya, ing lipunan. Inyasat, ing radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, pupugayan no ring anggang babay, kaniting kapag masusyan ning Women's Month, antabayana no sana ning nuan a Virgen Maria, ing nuan dili, karing sablang babay. Our Lady of Lourdes, prayer for healing. O ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, health of the sick, refuge of sinners, comforter of the afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary, whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come, therefore, with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen.
Nagbabalik ang healing program ng radio station ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, ang KLNJ, King Laguna ng Jesus, Kagalingan sa ngalan ni Jesus. At sa pagkakatumpong ito, atin pong pakinggan ang ating napiling ebanghelyo para sa episode 2, season 16 ng KLNJ, The Great Commandment, from Mark chapter 12, verses 28 to 34. A reading from the Holy Gospel according to Saint Mark. Glory to you, O Lord. And one of the scribes came up and heard them disputing with one another, and seeing that he answered them well, asked him, "Which commandment is the most important of all?" Jesus answered, "The most important is, 'Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. And you shall love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your mind, and with all your strength. The second is, you shall love your neighbor as yourself. There is no other commandment greater than this." And the scribe said to him, "You are right, teacher. You have truly said that He is one, and there is no other besides Him. And to love Him with all the heart, and with all the understanding, and with all the strength, and to love one's neighbor as oneself, is much more than all who burnt offerings and sacrifices." And when Jesus saw that he answered wisely, he said to him, "You are not far from the kingdom of God." And after that, no one dared to ask him any more questions. The Gospel of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ. Sister Doris, nakatatlong misa ko kaninang umaga, pero siyempre iba't iba yung context nung naging homilya ko. Sa unang misa kasi sa parokya, nag-request yung isang grupo ng mga kandidato. Incidentally, yung humahabol na Vice Mayor, na dating mayor ng bayan ng Santo Tomas, ay 72nd birthday niya. Opo. Ngayong araw na ito. Kaya inintegrate na rin yung birthday blessing sa kanya at saka siyempre doon sa kanya lang grupo na pinangunguna ng kanyang anak. Opo. At ang mga mahabol ng councilors. At binigyan halaga ko dito yung sa buhay meron tayong mga misyon na dapat gampanan upang tayo makatulong sa ating kapwa. At magandang tingnan na sa buhay, ang biyaya ng buhay na kalubsat ng Diyos, kinakailangan natin bigyan ng kahulugan. Kasi 72 na yung former mayor namin. At ngayon, nais pa niyang makatulong, makapaglingkod sa bayan ng Santo Tomas. So parang nakita ko lang na at her age, pwede na siyang magpahinga Marami na siyang nagawa. Pero gusto pa rin niyang makatulong, makapaglingkod. Kung mabibigyan pa ng pagkakataon. And then, binibigyan halaga ko dito yung binalikan ko yung kwento ng aking pagkakabinyag. Sabi ko, every time na maminyag ako ng Sunday or even kahit anong araw, madalas kong balikan yung kwento ng aking pagkakabinyag na emergency baptism yun sa akin kasi nagkasakit ako. 7 araw lang nung ako'y mabinyagan. Nang makita kasi ako nung pamilya ko at nang isilang kasi ako ng nanay, nagkasakit ako pati ng nanay. And then, after 7 days, nakita nga akong nangingitim at natakot ang pamilya baka rumamatay akong di nabibinyagan. Kaya tinakbo ko hindi sa hospital kundi sa simbahan. Butit pumayag yung coadjutor, yung assistant parish priest na naminyag sa akin, si Father Double L, ang yumaong Father Double L, Father Luis Lagman. Kasi meron ng 3 batang nakalista na. Pero siguro dahil sa pangangailangan na nag-agaw buhay ako, nauna akong nabinyagan doon sa 3 naghihintay na mabinyagan nung araw na yon. That was August 2, 1970. Pero ang Diyos sa kanyang pagmamahal, pinagaling niya ako at obviously hanggang ngayon nandito pa ako at may mahalagang misyong ginagampanan bilang isang paring Kapampangan. Kaya dito ko makikita kapag binabalik ko ang kwento ng aking pagkakabinyag, sobrang mahal pala ako ng pamilya ko kasi sinaalang-alang nila yung kapakanan ko, hindi lang mapabuti sa mundo, pagkus hanggang sa kabilang buhay. Okay. At syempre, sa pagpapagaling ng Diyos sa akin, dahil din siyempre sa kanyang pagmamahal. Pero sapat na ba na mahalin tayo ng Diyos at mahalin din tayo ng pamilya at mga tao nasa paligid natin? Nakikita ko dito na
tayo'y patuloy na binibigyan ng pagkakataon ng Diyos upang tayo kanyang mahalin sa kabila man ng ating mga pagkukulang at maging ng ating pamilya at mga minamahal sa buhay. Kaya nga dito, makikita yung kahalagahan ng na-inspire ako dun sa kwento ng Ebanghelyo na nagtanong ang skriba, dahil maraming mga batas na kailangan tuparin ng mga panahon yon, nagtanong kung alin yung pinaka mahalagang batas. Which commandment is the most important of all? And Jesus answered, the most important is, "Hear, O Israel, the Lord our God is one, and you shall love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind and with all your strength. The second is this, you shall love your neighbor as yourself. There is no other commandment greater than this." In short, ang mahalaga talagang batas yung pagmamahal, batas ng pagmamahal. Love as the greatest commandment. We must love our God and our neighbor. Hindi natin ito pwedeng paghiwalayin. Hindi natin pwedeng sabihin mahal natin ng Diyos pero hindi natin minamahal ang ating kapwa. Hindi rin natin masasabing minamahal natin kapwa nang hindi natin minamahal ang Diyos. Kaya patuloy tayong binibigyan ng Diyos ng pagkakataon maging ng ibang tao na nasa paligid natin upang tayo mahalin at ito'y maging daan upang tayo mapabuti. Pero sa intensyon merong isang magandang consideration sa Ebanghelyo, nung makita ni Jesus na nauunawaan ng skribang kanyang pinahayag, ang sabi ng Panginoon, "You are not far from the kingdom of God." Pero sapat na bang makalapit lang tayo sa kaharian ng Diyos? Marahil ang gusto ng Panginoon, hindi lang tayo makalapit. Makamit natin ang kanyang kaharian. At pag nakamit natin kanyang kaharian, hindi lang tayo mapapabuti. Lubos tayong mapapabuti. Kaya nga ang ating tema sa pagninilay ngayon, sa ating kwentuhan, galing doon sa title na To Be Loved and To Love, ang ating theme, Let's Love and Live to the Fullest so that we will be fully blessed. Na sa bandang huli, oo, mapapabuti tayo kapag sa pagmamahal ng Diyos at maging ng pamilya at maging ng ibang kapwa. Pero kapag tayo'y tumugon sa kanyang panawagan na magmahal din sa kanya at maging sa kapwa, yun pagkakataon upang lubos tayong mapabuti sa kanyang kaharian at kinakailangan sa ating buhay ay patuloy tayong magmahal at magkaroon ng isang ganap na buhay. Kailangan lang ang pagmamahal ay ating laging isabuhay. Yung nabanggit ko doon kanina sa inspiration, yung unang misa ko pa lang doon sa parokya, kasi tamang-tama kasi first day ng 45-day campaign period today. Opo. At maraming mga tao ngayon na kandidato na nagpapakahayag ng kanilang mithiin na makatulong, makapaglingkod, magmahal. Sana mabigyan to ng kaganapan. Opo. Especially kung sino man po yung mabigyan ng mandato na makapaglingkod, yung mga mananalo sa darating na national at saka local elections this coming May 2025. And then yung pangalawang misa ko sa Assumpta Technical High School, nagpasalamat lang ako kasi bigla akong na-realize patapos na kasing school year. Opo. This hindi lang siguro this is my last mass with you, sabi ko sa community. Incidentally, hindi ganun karami yung mga nagsimba kasi optional yung mass kanina. Pero sinamantala ko na rin pagkakataon magpasalamat kasi nabigyan ako ng pagkakataon na i-extend ko yung love, yung service ko. Na hindi ko naman hindi naman sila bahagi ng aking parokya sa San Matias Apostol, pero last school year kasi every Thursday meron akong 7:30 a.m. mass, and then this school year last Friday na lang every month yung aking misa. So ito'y pagkakataon na nakita ko na dapat ko rin ipagpasalamat na nabigyan ako ng pagkakataong makapag-serve, makatulong, magmahal sa pamagitan ng pag-extend ko ng aking service sa Assumpta Technical High School. And then nung 10 o'clock, Benamano itong kasi nahuli siya sa schedule kaya napaaga yung kanilang baccalaureate mass, although April pa yung kanilang graduation, pero hindi na maisingit dun sa schedule. Yung mga graduating class batch 2024-2025 ng Moras de la Paz Elementary School. Siyempre ito yung pagkakataon upang bigyang diin sa buhay ng mga mag-aaral yung kahalagahan ng pag-aaral, pero siyempre dito makikita yung paghihirap, pagsakripisyo ng maraming magulang at guardians na sa mitiing makamit ang isang magandang buhay, kaya pilit silang pinapag-aral, lalo na yung mga magulang na hindi nakapag-aral. Naikwento ko nga si tatay hanggang grade 4 lang, si nanay hanggang grade 6. Kaya bilang mga magulang, yun ang isang mahalagang bagay na sinikap ng dalawa.
na makapag-aral kami. Although sayang, noong 1983 na gumraduate ako ng elementary, sabi ko nga sa kwento ko kanina sa mga sa misang baccalaureate mass ng Moras de la Paz Elementary School, wala na si tatay kasi grade 2 ako nang mamatay si tatay. Pero mainam din tingnan na kapag umasenso o nagtagumpay sa buhay, ito isang mahalagang bagay na ikagagalak ng bawat magulang. At syempre, pati na ng mga teachers na naging gabay din na nagturo at binigyan din ng halaga yung mga katikista na nakantabay kasi nakita ko, oo nga pala, hindi lang pala kapag kumpil at first communion hanggang doon sa baccalaureate mass nakantabay itong mga katikista sa mga estudyanteng kanilang tinuruan din. Naibahagi ko pa nga yung nakita kong report card sa Facebook ng tataas ng grade ng isang estudyante, 99 halos, tsaka mayroong 100. Pero dun sa subject na edukasyong pangtao, hindi lang 9 of 7 68 yung kanyang marka. Wow. Pero aanin mo yung katalinuhan kung wala namang kabutihan yung buhay ng isang mag-aaral. Kaya nga sinisikap na sana hindi lang mapabuti, kundi maging mabuting tao mga mag-aaral habang tinuturuan at ginagabayan. At nang balang araw makamit ang katuparan ng mga pangarap at sana'y makapagpahayag din ng pagmamahal at makatulong sa pamilya at maging sa iba. At dito natin makikita yung kaganapan ng buhay kapag ang pagmamahal ay ating isinasabuhay. And then punta tayo dun sa featured healing testimony. Incidentally, I think mapapakinggan natin sa kwento, kaso nga lang sa Kapampangan po na sulat. Isa sa mga nagsaserve sa parish po ang nag-text sa akin last March 13 from Sister Arlene Lee Yambao from Sunrise View Village, San Matias, Santo Tomas, Pampanga, and one of the active church greeters and collectors in San Matias Apostle Parish. I received her text message through Messenger last March 13, 2025. At sabi niya po sa kwento, among may pagkatpanapon po, Sister Arlene po ini, metong greeters and collectors kiniking parokyaning San Matias Parish. Malugod niya po talaga ingapong Ginoo, uning misan pa, gagamita na kayong instrumento para king kakayop ding taong ating panamdamang asakit, king pisikal na katawan. Among nakalpong salamat, aking alayong sawang pa mag-pray over kadeng tao ang mga ilangan sawb at kapaldanan metong nako po kareta. Anya pong tawdi kung magpa-check up king doktor. King doktor ko kinwento ko nga ning penamdaman ko uling madalas sasakit ko dungos, gulot at susuka. Niya pong kalapana ko sabi natin kung bato king abdo. Uling senyaris po kano ita king makibato ko king abdo. Ing sabi na po banta sigurado paultasan ko kano. So isip ko po ala nang mumuna king apong Ginoo. Nya inisip ko po na magpa-pray over kaya kanyang first Friday healing mass this March. May ulit po inyang March 8, Sabado. Kay bat ning misang anticipated king Santa Clara de Assisi Chapel, panga Wednesday po, March 12. May pa-ultrasound ko, magtakaya po yung doktora ko, uling expect na po na talagang atin kung bato king abdo o bat po king ultrasound, alaya mang bitasang ikit abato, as ne pong ka-clearing abdo ko, niya magtakaya po, minuna ko pong isip, may pasalamat kong apong Ginoo kadwa po kay isip na kayo, uling maging instrumento kayo po king pamipakayap ng Diyos kanako. Among dakal pong salamat, king alang sawa yung lugod at ganaka at pamag-pray over, panalahin ko po king apong Ginoo na dinana ka pang pong makabang biye at masikan apami kakatawan ban dakal ka pa po asopan dakal na salamat among God bless po. Ito yung kwento ni Sister Arlene. Ang bilis na po. Ang galing nung kanyang even yung doktora niya nagtaka na convinced kasi yung doktora na mayroon siyang gallbladder, stone sa gallbladder, bato sa abdo. But incidentally, nung ipa-ultrasound, clear naman pala siya. May mga ganitong mga kwento at mainam sa kwento, meron siyang binanggit na mapagmahal ng Diyos. Yes po. Dahil mahal tayo ng Diyos, siyempre, lagi yung gagawin ko ano yung makabubuti para sa atin. Hindi lang yan siguro, gagawin niya kung ano yung mas makabubuti para sa atin. Lalo na may mga bagay ko minsan, katulad nung kwento ko sa pagbabakasyon sa Bangkok na recently, na even itong mga nakasabay, nagtataka bakit napakaiksi nung mga araw ng aming bakasyon. Pero kanina, doon ko nakita talaga yung kahulugan. Kaya may dahilan pala kaya 3 araw lang kami doon. At hindi na kami inabutan nung
malakas na lindol na marami yung naapektuhan. Talagang mapagmahal ang Diyos. Dahil sa kanyang kabutihan at awa, sa kanyang pagmamahal at awa, lagi tayong binibigyan ng pagkakataon na maligtas sa anumang kapahamakan. At katulad nitong featured healing testimony na napakinggan natin, kanina nagtanong ako may asawa ka ba? May mga anak ka ba? Although sabi niya may asawa, mag-54 na siya. Hindi lang daw mukhang matanda. Sabi ko 54 na, baka mukha akong matanda. And then sabi niya, may mga 5 anak yata, tapos although may edad na yung mga anak, pero nakikita ko kasi kaya natanong ko, siyempre yung kagalingan nakamit niya, pagkakataon yun upang patuloy niya magampanan yung kanyang tungkulin sa kanyang pamilya, and siyempre pati na yung mission niya sa simbahan bilang isang aktibong church greeters and collectors ng aming parokya. Opo. Tsaka I think isang manifestation din yun, Father, na yung kanyang pananampalataya sa Diyos talaga din mataas. Diba? Parang for the others, pwedeng medyo nung nabalitaan niya yan, alam niya, medyo lugo-lugo na, hindi niya pagpapatuloy. Tingnan niyo, ang ganda ng intro niya. I mean, yung sinabi niya, di ba, na King Apong Ginoo, walang imposible, di ba? So, ayun, sabi niya, mumuna King Apong Ginoo. Kaya inisip ko magpa-pray over, di ba? So, nakita niya na yung pananampalataya niya, maaaring makatulong or makakatulong yon kung ano yung magiging desisyon, ano yung magiging epekto sa katawan niya. And true enough, tingnan niyo nga naman, no? Ang galing kasi pati po yung mga dates talaga pinagbabanggit niya Kaya talaga minonitor niya. Di ba? Opo. Tsaka ako, striking sa akin yung, hindi naman kasi alam ni Sister Arlene na yung magiging topic natin ay hinggil sa love, the greatest commandment, at ang magiging title ay to be loved and to love. Pero nabanggit niya yung mga salitang malugod niya talagang Apong Ginoo. Mm-hmm. At sa kanya, dahil minsan daw gumagamit siya ng mga instrumento para mapabuti yung tao. So, atin din pong isa alang-alang, bigyan ng halaga na sa pagmamahal ng Diyos, dahil napapabuti, pero meron siyang ginagamit na instrumento upang tayo mapabuti. Pero wag natin kalimutan, tayo rin ginagamit na instrumento ng Diyos upang mapabuti rin ang pamilya, maging ang ibang kapwa. Doon makikita yung kahalagahan ng pagkakataong binibigay ng Diyos to be loved and to love sa ating buhay. At di man natin po alam kung gaano katagal o kahaba o kaiksi yung buhay natin. Samantalahin na bawat pagkakataon, laging magmahal, mahalin ng Diyos at ng ating kapwa. At tayo'y minamahal ng Diyos at ng iba upang tayo mapabuti. Pero nang lubos tayong mapabuti, kailangan magmahal din tayo. Pagmamahal ay kailangan nating isabuhay nang sa gayon, lubos tayong mapapabuti sa ating buhay. O nga po, Father, no, nagkataon din, no, hindi naman automatic na yung gospel na nagiging tema natin ay yung gospel for the day, right? Usually, naghahanap ako ng mga healing stories. Ito kasi yung ngayon di ba? Kaya para sabi ko, pinakakadiin-diin talaga sa akin. Pinapakadiin-diin sa ating mga listeners and viewers kasi, of course, sa Barkadahan kay Cristo, ito rin yung topic, di ba? Ano yung pagninilay na ibahagi nyo kanina? Umupo kaya sa Barkadahan kanina? Ano lang po ako, panggulo lang naman po ako sa, panggulo lang naman po ako sa reflection. Wala si papawid. Opo, kasi syempre po, ang gaganda na po ng kanilang reflection. So, yun sa akin, yung, of course, yung cross. But, kung tatanungin po ako dito, diba, meron po kasi tayong question para mahawa sa akin ang ating mga listeners and viewers. Ang dapat sagutin po yata dito, yung tanong nyo na, ano ba yun, or do you have a remarkable experience in your life? Kagaya po nung senior nyo, di po ba yun doon sa binyag nyo? Siguro po yun nga, Father, yung... Pinagaling ako ng Diyos nung baby pa ako, di ko man lang alam. Pero sa paglaki ko, bibigyan pala ako ng pagkakataon na maging daan din upang gumaling yung iba sa kanilang karamdaman. Particular, siyempre, yung pakikibagi ko sa mission sa healing ministry ng ating Panginoon. Kaya doon ko nakikita talaga na patuloy na nagbibigay ng pagkakataon ng Diyos upang tayo kanyang mahalin at maging gumagamit ng iba upang tayo mapabuti. Pero sa ating buhay, kailangan nating ipahayag ang pagmamahal at ating isabuhay nang sa gayon lubos tayong mapabuti sa ating buhay. Hindi lang siyempre dito, hanggang sa
kabilang buhay hanggang sa kaharian ng Diyos. Yun nga po, kaya nga din po parang sabi ko, siguro tama rin naman yung response ko, the reason bakit po ako nandito sa Bright FM. No? Kasi pag nirecall ko po, nung po nagkukwento kayo kanina, nung bata pa kayo, nung bininyagan po kayo. Pag po nalala ko, bago po ako naging active sa church, no? Meron po akong 3 aksidente na nangyari. No? Pagka tinignan ko, hindi ko pa makakalimutan din yung mga dates na yun. No? But never ko na-realize na magsaserve ako. Pero after all those aksidente, no? Mga pangyayari sa buhay nyo, bigla kang dinala sa ganito at yung pala yung maiisip mo, kasi syempre hindi naman po madali din mag-serve, no? Pero pagka po tinatanong ako, the reason bakit po ako nandun sa kung nasaan man pong serbisyo ako, ito yung aking pagpapasalamat sa Diyos. At palagay ko po, ito nga po yung aking response, no? Because of the love that I have received from the Lord, ito naman in my own little way, no? Ito naman po yung aking ginagawang daan para mag-express ng love sa Diyos, and hopefully, even yung taong na-encounter mo ay nakakaramdam din ng pagmamahal ng Diyos. So, yun po, Father. Okay na yan? Ayan, okay na po yan. Ayan, kagaya ngayon, sabi po ni Brother Jeff, Tita, hindi ako po pwede. So, anong sasabihin ko? Sige po, Sir Jeff, ako po ay magsasama kay Father sa Paano King Laguna, Jesus. Commitment ka, may schedule? Alam niyo po si God, ayun po, I think isa po yun dun sa manifestation ng pagmamahal ng Diyos. Parang meron kang pwedeng i-adjust. Or baka pwedeng may ibang katulad ng minsan, Sister Daisy. Yes po, Sister Day, pwede naman din po yun. O kaya po yan, andyan po sila V, si Darren, pala, no? Opo, andyan naman po sila. Yes. Yung pangalan nila. Si Simon, ayan po. Pwede rin naman po sila. Yun. Baka pahabol natin, paupuin natin. Pwede baka po, meron silang gustong ibahagi. Pagka po nag-break. Ayun po. Yes po. Ayun, may tinuturo, meron daw gustong magbahagi. Ayun po, pwede po silang pumasok. Ayan, sumisenyas na po sila. Yun po. Ayun po. So, yun lang po muna yung aking reaction po doon sa And nakakabilib po si Sister kasi yung kanyang pananampalataya at ang kanyang, of course, service, no? Naalagaan niya. Di ba? Siguro minsan sasabihin po talaga din natin, no, na kaya din tumataas yung ating pananampalataya sa Diyos kasi sinasabayan natin ito ng service na kagaya ng ginagawa niya. Di ba? Definitely may masakit sa kanya most of the time because meron siya nararamdaman. Yes, naging active pa rin siya. Po. So sana hindi natin gawing dahilan yung kung ano man yung mga nararamdaman natin. Pagkaya sana, let's serve the Lord. Opo. Okay na yun? Opo. So, yun po, Father. So, kayo po, Father, okay na tayo sa ating reaction at atin muna pong mag-break muna po tayo. Baka po meron pong magjo-join dito sa ating sa ating episode today. Diyan lamang po kayo at pakinggan po natin ang ilang paalala, mga patalastas at ang awiting Sapagkat ang Diyos ay Pag-ibig by Mika Joy Epistola. Manatili po kayong nakatutok sa programang KLNJ. Magrasyang panahon ning Kwaresma, kakaluguran kang Kristo. Ing Social Action Center of Pampanga o mas kilala tayo king Aus Asakop, ing Social Service Arm ning Kakatamong Arkidiocese, gampanane ing meto nga radiothon para king Alay Kapwa 2025 ang makitemang Kaparaku, Pakibatan ko. Kapamilatan ning meto nga radio program amayaws, Nino ing Kaparakong Tao. Iting programa, apakiramdaman at apanalbenya, karing Aldo Miyerkules, kilubning panahon ning Kwaresma. Magumpisang March 12 hanggang April 9, alas 9 hanggang alas 10 ning abak, king Kakatamong radyo ning Arkidiocese, ing Bright FM 91.9. Dinganggang donasyon ang matipon, mirasla king Alay Kapwa. Ingalay Kapwa, metong yang paralan ban ada ketala naman karing kapatad, alakwas mangailangan, ding grasyang tatanggapan tamo king bie, lalo na ngening panahon ning Kwaresma. Ingalay Kapwa, meging dalan niya, ban makapamiya tamong kasaupan para king scholarship,
health assistance, at king disaster and emergency response programs ket king katamong arkidiocese. Ganakan tamo, abusal ding miyayliwang kapagsubukan, ingino panayang maganaka kya katamo. Panamdamanda naman sanay tiding kapatad tamong lakwas mangailangan, kapamiratan ning kaya pantamo karela. Inipuin kaya kayong talasuyo, Reverend Father Justin G. Gatus, ing Assistant Director ning Social Action Center of Pampanga, managkat kaya kayong makiyabe, migunam at makiramdam king programang Nino ing Kapara Kong Tao, kaniting panahon ning Kwaresma, ngening Banwang 2025. Muli pong nagbabalik ang programang King Lagyo ng Yesus na mayroong bagong co-host sa bahaging ito ng ating programa. Malugod ko pong pinapakilala sa inyo si Brother Simon Santillan, isa po sa mga nag-OJT dito sa radio station ng ating Archdiocese. Patapos na yata pero parang sinamantala lang po yung pagkakataon na makakasama siya at maging bahagi po nitong season 16, episode 2 ng
KLNJ. Ayan po, Maya Pabengi po among at karing makiramdam. Ayan, aliya KK ne. Hindi rin psych time. Aliya psych time. Ayan po, so basahin po muna namin ang mga ipinadala ninyong mensahe. Gayon din po, ang tugon ninyo sa ating poll question na, do you also have a story to tell wherein you concretely experience God's goodness in spite of your unworthiness? Parang di siya na-edit. Di ko na-edit yata yung Question. yung poll question. Yung poll question niya. Ayan. Corrected po pala. Do you have a remarkable experience in your life wherein you receive God's blessing because of His great love, and how did you respond to God's invitation to express love in your life? Ayan. So, then po rin answers na po din kaya katamo pong Or messages. or no? messages na po din kaya katamo pong Facebook viewers from Agnes Sarmiento, a Gracefield Friday evening among Ronnie and Sister Doris, to all the staff and avid viewers and listeners of this healing program, KLNJ. Dear Jesus, once more bestow your healing grace to all of us and give us complete healing physically, emotionally, psychologically, and spiritually. Maraming salamat po, Among, sa mga dasal mong nagbibigay grasya at kagalingan at kapayapaan sa aming buong pamilya. Please continue praying for our everyday safety from all harm and all kinds of sickness. In Jesus' name, Amen. Rest assured of our prayers for you, Among, Sis Doris, Brother Jeff, and all your loved ones. Keep us safe and God bless us all. Ayan. From Amelia Bonifacio, Maya Pabengi po among Ronnie and Sis Doris, dakal pong salamat keng healing prayer yo po kaya kami, karing wali ko ampong keng Lola Dalia. Dakal pong salamat at mimingat kayo po keng pamanuli yo among Ronnie Cow and Sis Doris. God bless us all. From Lourdes Aquino Chua, magrasyang bengi po among Ronnie at keng co-host yo po, and to all avid viewers and listeners of KLNJ. TGIF na naman po at tanggap na namang grasyang pakayap. Iabeyo po kayong panalangin ni Anansi Pasco na matotally cured na po sana. Astigmatism ng Marcelo Pasco. The third, to be corrected speech of B. Jorn Pasco in Jesus' name. They will be healed. Ang po yung heart problem ko, maging okay po. Dakal pong salamat at may pangadita mo at mimingat palagi from Santa Monica Parish, Minalin. Ayan, from Angelo Fabian, good evening po kayo among Kawan Sis Doris and avid listeners. Yuke po lalo ng Di Rudy and Mercy Magpayo from Pasig, Candaba, Pampanga. Kada biyernes pakaramdaman dako po at yabe yula kareng panalangin nyo. Dakal pong salamat kaya kayo and God bless us all po. Maya Pabengi mo naman po from Ofelia Samson, Perlita Castro, Yambaw Arlene Lee at Casey Manansala. Yun yung nagbigay ng healing testimony. Sister Arlene Lee. Sister Arlene Lee po. Ito po. Atin po ang Jefferson Centeno. Good evening among Kawan Sis Doris. Friday na naman po. Tanggap na kami naman pong grasyang pakayap. Salamat po among for continue praying for my wife, Mona Lisa Lorenzo Centeno. Bless yan naman po yung anak ko, Ailishan Ken Centeno. Bless yan naman po yung kapatid ko, Janet Centeno, James Centeno, Centeno M. John Manalig, at magtiwala kaming mipaldan kami kareng panamdaman ming sakit, king lagyo ng Jesus. Amen. Dakal pong salamat. From Rita Morales, Maya Pabengi po, king panalangin ing kapaldanan na pong Hodelia and Angel Morales, dakal pong salamat. Taga Pulong Maslepo, Jesus the Lamb of God Parish. From Rosalyn Lapus, Maya Pabengi po among. Pakiyabe ke po sana yung pamilya making kaya kayong healing prayer. Krian Lapus, sana po maging normal na yung kayang heart and na. Bruce po, tuloy-tuloy po mila ko yung seizure na. Ako po yung nervous ko. Ate Chelsea naman po, palagi yung healthy. Ikayo rin po among, palagi kayo rin pong kayabe king prayers me. Thank you po. From Angelita Balesteros, Maya Pabengi po among Kaw at Sis Doris, KLNJ na naman po. Tanggap na naman pong grasyang pakayap ning Ginoo. Among salamat po kang healing prayer you from Nuestra Señora del Pilar Parish, San Simon. Kaparokya kay Pamong. Kilala mo? Alike po mo. From Anamor Bonifacio, Maya Pabengi po among Ronnie at Sis Doris, TGIF na. Makyabe na kaya naman po among king panalangin yung pakayap kaya kamingan. Avid viewers king KLNJ. Pasibayo po, pakyabe yung kami, kareng grasya ning panalangin yung pakayap. Dakal pong salamat. God bless from
Father Franciscan Church of Bonaventure, Toronto. Canada. Yes, Canada. From Janet Canlas, good evening, Father Ronnie and Sis Doris, KLNJ. Amen. Thanks be to God. Thank you very much, Among, for your everyday prayer to us. More power to KLNJ. Ingatan po kayo ng Diyos. And Sis Doris, ingat po sa pag-uwi. Maya Pabengi Pukano from Rodriguez Sac. And Josie Orbina Yambao Balingit. From June Mabalot, good evening Among, ang Ronnie at Ma'am. Complete healing prayer po sa Nukum at Mabalot family. Prayers din po kay Ana Michelle Mabalot. Sana po maipasa niya ang midterm exam at sana po umayos ang hanap buhay namin. Salamat po, taga-poblasyon po kami. From Jane Canlas Larajano, blessed good evening Among Kao and Sis Doris. TGIF na naman po, a night for us to receive healing, grace through you Among Ronnie. Thank you for the gift of healing and thank you also for all the prayers being offered. Be blessed and be healed, King Lagyo ng Jesus. Amen. Amen. Ingat po kayo at Sis Doris sa pag-uwi. And last, from Angelina Garcia. Maya Pabengi po, Among Kao at Sis Doris at kareng pong ka-KLNJ tamo. TGIF na at tanggap na kaya naman pong grasyang pakayap King Lagyo ng Jesus. Among pakiyabeya po kareng complete healing ing Sumang Garcia at den pong ating kapanamdaman kareng karelang pamikakatawan. Dakal pong salamat Among King prayers yu pong mamyeng grasyang pakayap. Mingat kayo po potang magpauli kayo. God bless at benging Diyos ngan po KLNJ. Deta po mo. Thank you so much, Brother Simon, sa ngalan ni Sister Doris. At kaisa siyempre si Brother Jeffrey M. Gomez dito sa KLNJ. Pasalamat at naging bahagi ka nitong Season 16, Episode 2 ng KLNJ entitled To Be Loved and to Love. Baka gusto mong sagutin yung poll question, Brother Simon? Sige po. On the spot again. Ayan, they have a remarkable experience in library in Opo, syempre, definitely po, I had this experience po of the love of God and blessing na po. Especially, itang experience mi po having my lola po siguro for another 12 years after her operation wherein iya po ko po kasi lola just passed away last year January 7 pero before that 12 years ago mika brain surgery ya po and mika atinya po kasing brain tumor and ita po tayo patanda rin doctor na just have it for 4 years sana pero in God's love bala mo, in-offer mi buong pamilya yung sarili mi kayong pasamban, mga nita. And in God's love, ito, ating kaya pang extra, we had her for another 12 years. Baya po, may maalam king kapayapan. Makakaba nitang 12 years, ha? This na ako man pong mag-college. Sayang mo, ay nakadis nang mag-graduate na. Opo. Ito po, that's how I saw the love of God. Diba, uling balo ng Ginoo na kalaguran miyapo at iyapo kasi ang tinuro kang be kasal pantayanan mi nung makanano ya kalugod nga pong Ginoo. So makanta miya ikit na God is blessing us with His love as we also respond that love through our service. Pero siyempre, in addition to that, siyempre itang opportunities na makapag-serve ka kayong parokyo and even kayong radio station. Yes, po. Baka buri mong i-plug ditang balang Lunes yata yung psych time? Po, balang Lunes po tamo pong It's Psych Time. Kaoras na po ning King Lagyo ng Jesus, 7:30 every Monday. Ayan po. Nung minsan lulok-lok ka rin. Minsan po, may invite ta rin pong lulok-lok. Abayan tayo po yung among Monking Kwentuhang Katoliko. 12 noon. May particular na araw yon? Ala naman po. Supposedly po nandun dapat may late ko po. Huli nga tigay pa pong lakaran king OJT. Kumusta yung OJT mo dito? Sabi mo na kanina sa akin patapos na talaga. Po, actually po, tapin, bala mo na mo pong kabilis since compress kaya po itang 200 hours. Ito po, kaya po, transformative ya po para ka na ako. Mo po, skill-based kaya pong HR task katatalnan, pero transformative ya po in a way na uling value-centered ya po in radio station tamo. So, dakal experiences with different kinds of people, different mingling with different personalities within. And ito po, matula na ako man po kayong experience ko and to meet
other people na na mo akakit na ken nila mong tech. Dati kasi tech lang ang akakit ko. Po nga I had the chance to mingle with them po. So once again, thank you Brother Simon. Thank you Sana po, bakalan mo yung bendisyon na gana king pamanuli kanta kambiyaning kaya kang familia ing lubos kayong may pakayap, may panuanan na king lugod ng apong Ginoo. Sabi ko panitang may pakayap Kapo lugod na rin nga liwa kaya katam. Pero pakikwanan tamong lugod mo naman kanita mas lubos tang may pakayap. Ito naman yung ultimate goal tamo Kaya tamo may pakayap kay Risudip. Sana karin king banwa datang yung panahon, lubos pang may pakayap. Uling ing lugod, kailangan tayang patutuan kaya tang mayap tamong gagawan. Dakala, salamat Brother Simon. Babalik pa kaya si Sister Doris? Ma'am Doris. Babalik pa kaya? Papasok ka daw, Ma'am Doris. Ayan. Thank you. On the spot tayo ulit po yung Ma'am Doris at the moment. Tulad po nito, biglaan lang po ito. Di naman po nakasama sa script. Pero kung minsan talagang meron pong kailangang i-grab na opportunity para magbigay daan upang sa abot ng ating makakaya makapagpahayag din ng pagmamahal sa abot ng ating makaya. So muli, maraming Brother Simon Santillan at sana baunin mo yung maraming natutunan mo dito sa pag-OJT mo dito sa radio station ng ating Archdiocese. Muling nagbabalik po si Sister Doris. Sama po natin ulit. Ayan. Diba? Napagod ka ba, Simon? Pinahirapan ka namin magbasa ng pero yung sharing mo, nasabi mo na. Ayan, okay. Yung Father. At siyempre sa pagkakataon po ito, di na siguro si Brother Simon. Hindi na po, siyempre. Sa blessing. Yun po yun Na-late lang po yung pasok niya kanina. Tayo ay dumulog sa Diyos at sa kanyang pag-ibig at awa, tayo kanyang kahabagan ng minsan parang tugulan niya ang ating mga kailingan at ang ating makamit ang kagalingang physical, emotional, psychological, spiritual. Ayan po. Manahimik tayo. Manahimik po tayo taimtim na magdasal habang pinakikinggan po natin ang Song for Healing ng KLNJ Season 16, Episode 2. Brother Simon, pakibasa kung ano yung ating featured Song for Healing. Kasi may iba kong napiling isang kanta yung Dakilang Pagmamahal. Pero habang ginagawa ko yung script, napakinggan ko yung song na yan. Sabi ko, maganda itong gawing Song for Healing. Pakibanggit na lang kung ano yung pamagat ng kanta at kung sino yung umawit. Ayan, yung kakataong pong Song for Healing, Ikaw na ang Bahala, Panalangin by Aiza Sigera. Ikaw ang pag-ibig na
bawat sandali, ikaw na ang bahala. Makulay ang buhay, mahal kong Diyos. Sana pagmamahal mo sa mundo'y bumuhos. Salamat sa pag-ibig na nasa puso ko. Salamat sa buhay na galing sa'yo. Ikaw na ang bahala sa amin, Ama, at sa mga araw na darating pa. Dalangin namin ay pagpalain mo sana. Ikaw ang pag-ibig namin at pag-asa. Ikaw na ang bahala sa amin, Ama, at sa mga araw na darating pa. Tanging sa'yo lamang hingin ng awa sa bawat sandali. Ikaw na ang bahala. Ikaw na ang bahala sa amin, Ama, at sa mga araw na darating pa. Dalangin namin ay pagpalain mo sana. Ikaw ang pag-ibig namin at pag-asa. Ikaw na ang bahala sa amin, Ama, at sa mga araw na darating pa. Tanging sa'yo lamang hihingin ng awa sa bawat sandali. Ikaw na ang bahala. Sa bawat sandali, ikaw na ang bahala. Almighty God, as we conclude this episode 2 of season 16 of KLNJ entitled To Be Loved and to Love, we once again, O God, acknowledge your loving and healing presence and expressing our deep faith before you, just like the song for healing featuring Isa Seguera's song, Ikaw na ang bahala. Yan din po ang aming pinapahayag sa gabing ito. Ikaw na ang bahala sa amin, Ama. Kaisanawa ng aming kanikanyang pamilya at mga minama sa buhay, lahat ng avid viewers at listeners itong healing program na KLNJ, sa gabing ito, araw ng Biyernes, muli, igahod mo, O Diyos, ang iyong pagpapala na nakalaan ng matugunan ng aming kahilingan, pangailangan, higit lalo na nang makamit namin ng biyaya na sa aming magdudulot ng kagalingang physical, emotional, psychological at spiritual. Through your love and mercy, pour out then your blessings upon us and allow your healing and penetrate to our whole being, especially to every affected area of our body. Bless and heal us then together with our family and loved ones. We ask this in Jesus' name. Amen. Together we say Jesus 12 times. Jesus, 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 Jesus. Saint Ferdinand, pray for us. Saint Gabriel the Archangel, Pray for us. Saint Matthias the Apostle, Pray for us. Saint Lucy, Pray for us. Saints Joachim and Anne, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us.
Saint Ezekiel Moreno, Pray for Saint us. Padre Pio Pedlacina, Pray for us. Saint Camillus de Lelis, Pray for us. Saint Nicholas of Tolentino, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Our Lady of Lourdes, Pray for us. Our Lady of Fatima, Pray for Our us. Lady of Mount Carmel, Pray for us. Nuestra Señora del Pilar, Pray for us. Virgen de Candelaria, Pray for us. Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje, Pray for us. Virgen Mater de la Rosa, Pray for us. Virgen de los Remedios, Pray for us. Santo Cristo del Perdón y Caridad, Have mercy on us. Christ the Divine Healer, Have mercy on Sacred us. Heart of Jesus, Have mercy Healing on us. Heart of Jesus, Have mercy on us. 3 times Jesus, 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 Jesus. In Jesus' name, bless and heal us, O God, as well as our family and loved ones and all the avid viewers and listeners of this healing program, KLNJ. In Jesus' name, pour out upon us, O God, your blessings so that our personal intentions will be answered favorably. In Jesus' name, give us more opportunities, O God, so that in our life, we'll be blessed through your love and mercy and even for the love and care that the people surround us express and give us too the opportunities, oh God, in order for us not just to be loved, but to love you and even our neighbor. Pour out then your blessings, bless and heal us in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Maraming salamat po sa ating nagbahagi po ng ating healing testimony na Sister Arlene, isa sa mga church greeters and collectors ng aming parokya San Matias Apostol Parish. At siyempre, muli pa salamat sa iyo, Sir Dos, dahil lagi kang nakantabay sa KLNJ. At siyempre, kahit biglaan, maraming salamat na Brother Simon na nasa huling bahagi ng programa ay naging bahagi ka. Or Doc Simon. Baka meron kang gustong batiin o any Okay final lang. word? Ayan po, hello lang po sa aking mga kasama ulit sa magiging intern or clinical internship sa Quezon City. So ibang ano na naman yan. Ibang set na naman po. Good luck. Sana maging makaulugan yung internship mo sa Quezon City. Si ano daw po, si Sir JM, si Miss Darren, at saka si Miss V na nasa likod. Shout out. Magandang gabi. Magandang gabi daw po. Maraming salamat sa pag-antabay dyan sa technical booth. So, mga kakaluguran, avid viewers and listeners ng KLNJ, atin pong alalahanin na sadyang napakabuti ng Diyos dahil siya ay mapagmahal at maawaing Ama na sa atin laging handang tumulong nang sa gayoy malampasan natin ang bawat pagsubok sa ating buhay. Patuloy din niyang ginagamit ang mga taong nasa paligid natin kung kaya't napapabuti rin tayo ng dahil sa pinahahayag nilang pagmamahal. Kung kaya't sikapin din natin maipahayag ang ating pagmamahal sa Diyos at sa ating kapwa. At sa ngalan po ng ating pong ka-KLNJ, Brother Jeff, ako po ang inyo pong kakaluguran din, Sister Doris, na inyo pong nakasama sa gabing ito sa KLNJ Season 16, Episode 2. Pansamantala pong nagpapaalam at of course maraming salamat, Brother Sir Simon. In the future, napakagaling po niya dito sa pag-OJT niya po dito sa Bright FM. Siguradong check na check ang kanyang evaluation form. At hanggang sa muli po, mga ka-KLNJ, see you po next Friday. Si Brother Jeff na po ang makakasama nyo. Hopefully. Good night po. Sana wala Kakaluguran. Pag wala activity. po si Brother Jeff, makakasama niyo po ako. Salamat po, Father. Nice ko din sigurong ipahayag yung pagkikipagdalamhati sa mga kamag-anak at mga kaibigang namatayan. Yung pinsan ko si Ate Marlene, yung kanyang asawa nasa Amerika, si Kuya Elmo o Moy Timpog, parang cardiac arrest yata. Sana may Kong Moy, rest in peace. And meron ding isang leader sa parokya, si Brother Alfredo Tolentino, ang Chapel Pastoral Council Coordinator ng Santo Niño Chapel, Sapa, Santo Tomas. Namatay ang kanyang may bahay. This coming Tuesday, ililibing ang yumao niyang may bahay na si Sister Gloria Tolentino. Matagal nang nagda-dialysis, I think, for 8 years and 4 months.
mahabang panahon na rin yun. Although, siyempre, hindi rin ganun kadali. And condolence din po sa pamilya ni Among Tok Vital. Opo, ito po. Namatay din ang kanyang nanay at ilibing din sa Tuesday. Yung pong, Pakiabi po kayong panalangin niyo, Felicita Hipolito Vital, mother ng Among Tok o Joselito Vital, kasalukuyan makabuliya king Santa Ana Mortuary, Santa Ana Paris, Santa Ana, Pampanga. yun po, salamat. Pakikirami po mula dito sa healing program na KLNJ sa mga Sa Bright nabanggit FM. pong mga yumao na nasanay sa pag-ibig at awa ng Diyos. Mabigyan din sila ng pagkakataon na lalong mapabuti, higit lalo na dun sa langit sa kaharian ng Diyos. At ako po ang inyong abang lingkod na si Reverend Father Ronnie David Cao, ang Parish Priest ng Santo Tomas o San Matias Apostle Parish sa San Matias, Santo Tomas, Pampanga, at ang inyong kakalaguran ng kaibigan na nagdarasal para sa kagalingan ng mga may sakit, maging daan nawa itong KLNJ upang makamit natin ang kagalingang physical, emotional, psychological, spiritual. Ating baunin ang tema ng KLNJ Season 16, Episode 2, Let's Love and Live to the Fullest so that we will be fully blessed. Muli po tayong magkwentuhan sa susunod na Biyernes. Magandang gabi po. Good night, kakalaguran. Good night, KLNJ.